Shout out guys, muli ang inyong kaibigan na si Mr. Pads Mechanic. Meron po nagtanong sa atin after po natin nag-upload ng video patungkol po sa misfire o nagpapalya ang kanyang sasakyan na digaburador. So nagtanong sa atin po patungkol naman po sa FI. So magbibigay po tayo ng 4 na reason lamang ang pwede natin siyang ibigay. Basic lang dahil po kapag binigay po natin yung mga malalalim na trabaho, ito po isang trabaho po ng mekaniko o electrician. So basic lamang po about naman po sa fuel injection. Sa fuel injection po, mayroon po tayong 4 i-check. Una po, spark plug, high tension wire, fuel filter, at saka injector. So yung 4 na yan ay pwede po natin checkin. Kapag namamalya po ang ating sasakyan during idling o running na tinatawag natin para siya nag-jerking o nagmamalya, lalo-lalo na kapag tayo ay naka-minor. So, pwede natin checkin dyan ang una na pinaka-basic po, high tension. Katulad po na tinuro natin doon sa carburetor, titingnan natin yung buga po ng kuryente doon sa high tension wire. Kung malakas, kailangan bluish po talaga, malakas, hindi yung parang namumula siya. Kapag namumula siya, ibig sabihin mayroon pong kuryente na nawawala. So, kinakailangan malakas. At ito talagang, sabi nga nila, nasa mga 32 volt ang lumalabas dito. Yun po yung una natin tingnan na para malaman natin kung may kuryente. Pangalawa, pwede natin tingnan ang spark plug. Sa spark plug po, katulad turo natin sa carburetor, ay makikita naman natin siya yung nag-iibang kulay. So basics po to para sa mga driver o mga may-ari na ngayon pa lamang at gustong matuto kung paano nila malaman bago nila dalhin sa mekaniko ang trouble ng kanilang sasakyan. So baklasin po natin yung ating spark plug. Ito po ay mayroon pong 16 or 19, pero kadalasan po yan sa mga fuel injection, ang spark plug range yan ay 16. So baklasin natin, tignan natin yung pinakadulo po ng spark plug. Kapag namamalya po yan, kadalasan po dyan ay kulay itim. Kapag yan pinasok ng tubig, brown naman po siya. Kaya kadalasan tingnan natin yung kulay, siya po yung nag-iiba. At makikita natin dyan na kapag iba yung kulay, makarbon, marumi, palitan natin ng spark plug. So recommendation ba 4 na palitan? Kung halimbawa wala tayong budget, kung makabili po tayo ng isa lang yung palitan mo. Kaya pag nagpalit tayo ng spark plug guy, kunin natin yung luma, itabi natin kasi pwede natin siya magamit for the future. Kasi sa akin, sasakyan ko mostly yan noon, nung una nagpalit ako ng 4, tinabi ko yung 4 na luma. Kapag sino po yung mahina, ipinapalit ko po yung luma ko. So ganun lang po siya natin gagawin para tayo makatipid guys. So filter, sunod po natin checkin ay fuel filter. Dahil sa fuel filter po, kadalasan po yan doon po sa tangke. At mayroon din po yan na filter po sa ilalim. Depende po sa unit ng sasakyan na mayroon pong filter sa tabi ng makina, dito po sa ilalim po ng sasakyan. Pero kadalasan sa mga sedan, mga modelo po, kadalasan po yan ay nandoon po sa tangke. So pwede natin yan i-recommenda sa mga mekaniko na checkin muna bago po tayo pumunta po sa ibang mga trouble. Kasi ang filter kadalasan ay nagiging madumi. Naging dadahilan yan sa pamamagitan ng palyado o misfire o tinatawag natin jerking habang tumatabo, parang nangangabayo siya ng konti. Lalo na kapag nag high speed tayo, para siyang nangangabayo, spark plug po yan. Kaya yan yung papalitan natin. Ang pinakahuli po sa lahat, meron po tayong video nito. Kailangan natin checkin yung ating pong fuel injection. So bubunutin po natin yung isa-isa kung sino po yung hindi pumapalag, ibig sabihin yung po may problema. At kung mayroon po tayong multi-tester, pwede po natin checkin yung multi-tester, kunin po natin yung volt niya, current, kung mayroon o wala. So basic po natin, din natin kailangan kung ilan yung resistance niya. Kasi ano lang po naman talaga yan. So hinahanap po natin yung once na may resistance yan at mayroon pong volt na pumapasok po sa injector, ibig sabihin okay po yan. At kapag mayroon pong lumalabas at pag kaya natin bunutin ang injector, makikita po natin ang buga niya. So anong dapat mong gawin sa 4 na ito kung hindi mo kaya? Muli, dalhin natin sa mga trusted nating mga mekaniko. Ito po natin pwedeng i-advise din sa kanila, bagamat sila po talaga ay higit nakakaalam, pero ito po yung mga basic na kadalasan chine-check
ng mga mekaniko. Siyempre, hindi lamang naman po yan ang trouble talaga. Kung totoo is basic po ang tinuturo kasi minsan po nandyan po yan sa computer, minsan na sa ibabang klase pong trouble. Pero ito po basic lang tinuturo natin. So ganun lamang po ang gawin natin kapag nakakaranas tayo para ma-minimize po natin ang ating pong gastusin. Dadaan lang po muna tayo sa basic po ng ating trouble. Tulad na sinabi ko sa mga una kong video, ang trouble nito ay pwede po natin tinatawag na barbula o marami pang issue na pwede natin ipagawa. So yun po muli inyong kaibigan na si Mr. Pads. Kita-kita tayo muli at wag mo pong kalimutan mag-follow, subscribe at mag-like sa aking mga video. Salamat guys, I'm Mr. Pads Mechanic.